Hey guys, good morning. Good morning pa. Welcome to the vlog. It's December 1 and it's Vlogmas. That's why I'm vlogging today. I decided to do Vlogmas pero I don't know if I'm gonna upload every day, baka weekly. I'm not really sure yet when I can. I'm in KCC right now. And bibili ako ng mga forks and knives for Solby kasi kulang na. Nauubusan na sila ng hindi ko alam saan napupunta yung mga forks and knives. Nahanap ko ng mga forks. Ito, 199 siya. 6 na. So I think I'm gonna get this. And then yung knife. So I got 4 packs of forks and 3 lang muna ang knives kay sabay. Pabalik na ako ng Soul Bake. Super bilis ko lang sa KCC dahil kailangan ko lang talaga bilhin yung mga tenedor at saka mga knives kasi kulang na talaga yung mga utensils namin sa Soul Bake. Hindi ko nga alam kasi alam ko madami talaga yan. Madami ang mga pinili kong mga tenedor. Hindi ko alam bakit 24 pieces na lang ngayon at saka 20 pieces na lang ngayon yung knives. So I really don't know paano siya nawawala, pero I think expected na yan sa mga restaurants na ganyan na gumagamit ng utensils unless mga disposable yung gagamitin nyo kasi mas controlled yun. Malapit na ako ng Soul Bake and kailangan ko pa mag-order ng lunch kasi wala pa akong lunch. Hey guys, I hope you can hear me kasi may customer sa labas. I'm talking quietly. I'm back using my camera. Kalimutan ko kasi siya dalhin kanina nung pumunta ako ng KCC. But anyways, nag-order ako ng McDonald's for lunch. It's already 1:51 and di pa actually ako nagugutom pero kakain na kasi marami pa akong gagawin. Hindi na mainit yung fries. I ordered 2 pieces chicken. Of course, I'm not gonna eat the rice. Although may french fries ako. Pero, okay na. Once a month pa naman sila si Aaron na si Tihay. I'm vlogging using my phone. We're here at Jollibee Ayala. We're on our way to the farm. Good morning, guys! Ay, umali naman sila. Ano? O yung kira o. Tapa lang ka ala o. Tapa. Baalat nila o. Patola. We are home and it's already, I think, mag-3 na or I think 4:45. Papahinga lang muna ako sandali and then mag-ready ako in a while for my Beyond Success or yung para sa small group namin. Lahat kami girls. So, mag-meet kami ngayon sa lokal sa isang restaurant dito sa Zamboanga. It's gonna be our last Beyond Success session. Although we decided to continue our group. So after itong Beyond Success, we will do a different lesson or topic. I really don't know yet. Pero for the Beyond Success, this will be our last Beyond Success. And we wanted to do it somewhere else. Kasi usually nasa church lang kami. Pero since it's our last, we wanted to do it somewhere else na medyo iba naman yung environment and may pagkain. So, yun. Magkikita ata kami mga 5 to 5:30. Ganun yung
meeting time namin. So, hopefully, wala masyado tao doon. Alam niyo yung lokal kasi nag-vlog na ako doon ilang beses na kasi favorite restaurant namin. Well, kami, family, favorite restaurant namin siya. Basta Saturday, haggard talaga ako kasi hindi ako nag-makeup. Naka-jogging pants lang ako. Ganito. And then, shirt. So, yeah. Haggard lang. May man? Saboso. Award? Out a small Sticker piece man of na. paper. Sa mga lang true intro nga sticker, baka kita ka sa gawas, pero susunod dili sila kita mong tanaw sa imo. Ha? True intro man na. Hindi sa GPO. Pagkulaw to sa ilo. Pagkulaw to ba si Smart? Kaka! Bago na ang camera mo, te? Yes. Say hi. Mga angels. Angels. Ay, it girls pala tayo. It girls. Angels for Christ. It girls. Ano mo ba yung ano yan? Voice? Ano man? Mag-voice over ka lang after? Ang cute mo talaga yan. Yung, Camera yan, te. DJI. Ay! May ano siya no? May screen siya. Yun yung di ba sumusunod siya sa ano, te? Like sa movement ng Meron. ka nagbayad na? Shopee. How much? Yan, parang nasa 19. Nung binili ko siya. Parang GoPro din. Pero mura much pa better siya. siya sa GoPro. Pero hindi siya action cam. Okay. Ano talaga siya? Vlogging cam na talaga siya. Parang yung stabilization niya parang slight lang. Parang sa movement. Stabilization talaga siya kasi dahil sa gimbal niya. Okay. Na mag-order na kayo before tayo mag-start para meron na kayo lahat orders. Order sila. Hindi nila alam anong orderin nila. Chicken ka. Kainan na. Di ko na From Greyhounds na po. Greyhounds na rin. Hey! So, katapos lang namin sa aming mahabang Ang aming round thing. Ang sulit. mahabang namin discussion. Yes. Ay, hindi pala nakikita. We're done. We're going home. Yan! Home ka dyan, mag-soulbake We're pa. going Solvay. Mag-solvik pa tayo? Plus, Ate Joanna. I'm in the room with the little more travel and I didn't listen to the music. Ano pala? Hello, Taylor Swift ate. Kala ko si Taylor Swift. Ayo kayo. Kita ka. Can you remember? Ano siya? Gibudol maguko ni the girl. Pwede ka pala like. Ano ba? Ano yung bar? Hello vlog! Welcome to my guys. Donut eclairs po yun ma'am na And Sola. raspberry. Oo. Before tayo distract sa vlog. Sure. Holiday drinks dahil na to. Besh, kagabiin na weekend. Okay, fine. Uy, kanay sa vlog. Chilling. Our panghimagas, after lokal. Ito, yung mga TikTokers. Hi vlog! Hi vlog.
Dapat iganon siya.